pituban adai mga muda. Para manis penulung bakal kasih kaya ni pituwa kenarkanan nas pakai negani ako suaraku mga panggulan anak kuran nagagawa pananadong. Pagkabalasiyan ko na so di kang di ginawain na so kaya isa-isa upang sa sisay na darana. Sa awan ko manadiyakan madiyakan na pero kabasakit pagulong lang ko po sulok po di ubarin sa niyo. Na baga ni ora kana ma penagu na pian ora ko na kami ini ko mambuat ka segar na video waktu ka serakan. Atian demana ka disitik karimana sukubu sallallahu tali dak kalembay sa pau na buda-dawa ini. Kun mabuha ka nagiwa makapanggudalan na sa suara niya na kuranong nagagawa na pananadong. Nagay ko puso at tayo pag-reniyo. Dasal kawarwar ko kotre Erlinda kay sa gudaran na wadaway ko sige malano. Sa katinapyakan dukong ka sa salam. Sa wassalam. Lalay sa nakano na rin ang siyawar ko po niya kama na ada mga pamarasa na tayo siya Hari ada jok video. Ini orang pangan apa tapi?
Kuau na pulau soal gemar Subuai no kusimbuai na buai no Aduai mau mata wau rasu wau dulai Dia berluna Kelo ko sana nga Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Sarana, Gidi Kila, Kila, Sanama, Balo, Nakia,